Murang-mura po yung tahong natin, no? Sa halagang 100 pesos po. Ay isang tabo na po yan. Napakarami na po. Halos 2 kilo na po siya. Boss, thank you. Boss, magkano kilo mo ng galunggong? 90 kalahati mataas. So 180 pesos po ang per kilo po ng galunggong, no? Ang kalahati po ay 90 pesos. Kano po kita mo? 140 na lang, boss. So 140 po ang per kilo ng pugita, no? Sa pusit, Sa pusit mo na, 240 lang. 240 naman po ang per kilo ng pusit. Eh magkano ang niyan? Dalawang piraso. 150 po. So 150 po yung dalawang piraso na maling, no? Bali ang isang piraso po ay 80 pesos. Yan, may pre-taste po. Ayan. Bossing, magkano ang galunggong mo? 120. So 120 po ang per kilo po dito ng galunggong, no? So sa yellowfin tuna po ay 120 ang per kilo. Ayan. Dito na namatay yan. Buhay ang kanina. Kaya pala tumalon na. Dito na namatay lahat. So dito naman po ay 280 ang per kilo po ng hipon. Ay, bangus tayo lang malalaki rin. So bangus po dito ay 140 pesos po ang per kilo. Morning. Wala pa eh. Magkano yung tumpukan dito? Isang daan lang yan, boss Lando. So 100 pesos po yung mga tumpukan, no? Ang lapu-lapu mo magkano? So 150 po ang per kilo, no? Ito po yung isdang maya-maya, oh. Kilo. Yan, may maya. Sabi siyo. Sa gisi. Sa mga laman. Yan po yung laman. Sarap. So ito, magkano yung presyo ng maya-maya mo? 180 lang yan, boss Lando. So 180 po ang per kilo po, no, ng maya-maya dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa Team Mambo. Ayun, shout out sa Team Mambo. So ang kilo po dito ng lapu-lapu ay 150 pesos po ang per kilo, no? Yan po yung mga presyo ng kanilang mga isda po rito sa Malabon Fish Market. At ang lapong malaki-laki, yan, 200 pesos po ang per kilo. Ito naman po dito ay 200 pesos ang per kilo at ang lumot ay 250. So dagsa po ang ating mga pusit dito sa Malabon Fish Market, no? So sa lapu-lapu, ikaw lapu-lapu mo? Sandaan. So 100 pesos po yung per kilo ng lapu-lapu, oh. Sniper yan? Ano yung bitilya? Ah, pitilya. Nigang. Oo. Ano sila ate, lagi kumukuha na ito. Favorite na ito eh. Ayan, oh. Masarap kasi ito yung ulo. Tsaka yung uso. Ayan o. Shout out po sa mga mangga natin dito na tumpukan. Ayan. Apple mango. Ayun, apple mango, no? Yan, ganyan kalalaki po, oh. 3 piraso. Ayan po si ate. Oh, 3 piraso, 50 lang to. Matamis. Ayun, matamis. Cambodia. Yung bagoong po ba ay libre? Magkano yung bagoong, te? 20 pesos lang ang bagoong. Masarap. Ayan, oh. 20 pesos po yung sweet bagoong, no? Para sa ating manggang hilaw. So ayan po yung mga tumpukan po ng manggang hilaw po natin dito sa Malabon Fish Market. So magkano naman yung mga sibuyas mo? O yan, oh, 20-20 po. Ay dyan, dito 20? Dito po 50. Ayun, kala ko 20 pesos talaga. Kung 20 pesos yan ay ubos na yan. Naniniwala talaga ako sa forever. Ayan. So magkano yung matambaka? Alas saan? Balitan mo ng malaki-laki. O, so 150 po yung matambaka, no? Sariwang-sariwang matambaka sa halagang 150 pesos po ang kada per kilo. So ang kilo naman po dito ng hipon ay 270, no? Ubos na ang panindang hipon, eh, no? Shoutout sa'yo, Lodi. So talaga napakasipag ng idol natin dito, no? Magkano per kilo mo ngayon ng pusit kalawang? 160 lang po sa idol. Ayun, 160 po ang per kilo ng pusit kalawang. So, ang bangus naman po natin dito, no? Alright, so good morning po sa ating lahat. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market sa panibagong update po ngayong araw po ng Sabado. So, sa mga oras na to, no? Ang ating mga kababayan ay unti-unting dumarami dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga mumurahing presyo dito sa Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market. Tara, let's go!
Sabaw lang din. Boss, magkano isang tabo? Ay, tol, sandaan, tol. So, 100 pesos po ang isang tabo po ng tahong. Magsamahin na, boss. Murang-mura po yung tahong natin, no? Sa halagang 100 pesos po, ay isang tabo na po yan. Napakarami na po. Halos 2 kilo na po siya. Boss, thank you. So, sa mga presyo naman po dito ng isdang cream dory, no? Sa mga ulo po ay 80 pesos ang kilo. Tapos sa espada rin po ay 100 pesos ang per kilo. Boss, magkano kilo mo ng galunggong? 90 kalahati, mataas. So 180 pesos po ang per kilo po ng galunggong, no? Ang kalahati po ay 90 pesos. Sa tumpukan po ay 100 pesos, no? Napakaganda po ng galunggong. Ayan po, itututo ko po. Yan po yung galunggong, no? 100 pesos po sa tumpukan. Boss, thank you. Sa kilo po ng pusit ay 250 pesos. So 240 po ang per kilo po dito ng pusit. So itlogan po, no? So sa big size na hipon ay 260 po ang per kilo. Boss, Nando. Good morning. Kano po kita mo? 140 na lang, boss. So 140 po ang per kilo ng pugita, no? Sa pusit, Sa pusit mo na, 240 lang. 240 naman po ang per kilo ng pusit. De magkano ang niyan? 2 piraso. 150 po. So 150 po yung 2 piraso na maling, no? Bali ang isang piraso po ay 80 pesos. Yan, may pre-taste po. Ayan. Salamat po. So sa mga per kilo po ng tilapia ay 100 pesos. Bangus po ay 140. Ang yellow pinto na ay 100 pesos, no? So yan po yung mga per kilo po ng mga isda po rito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ang big size ay 270 pesos po ang per kilo ng hipon. So marami po ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Ayan po ang tao na nakikita po natin ngayon na talagang naghahanap po ng mga murang presyohan dito sa Malabon Fish Market. Bossing, magkano ang galunggong mo? 120. So 120 po ang per kilo po dito ng galunggong, no? Yan, 120 po ang per kilo po ng galunggong dito sa Malabon Fish Market. So dito po mura po ang pusit, no? 200 pesos po ang per kilo at 220. So sa yellow pin tuna po ay 120 ang per kilo. Yan. Dito na namatay yan. Buhay yan kanina. Kaya pala tumalon na. Dito na namatay lahat. Yan po yung per kilo na 120 po ang per kilo ng yellow pin tuna. Ito po yung galunggong. Oh.
Magkano galunggong mo? 150. Ayun, 150 po ang per kilo po ng galunggong. Salamat. So dito naman po ay 280 ang per kilo po ng hipon. May bangus tayo niyang malalaki rin. So bangus po dito ay 140 pesos po ang per kilo. Oh. So sa mga presyo po ng isda natin dito sa Malabon Fish Market at mga hipon po, no, murang-mura pa rin po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tao po dito ngayon ay napakarami pong namimili. So magkano yan, boss? Oh, 350. Ayun, oh, 350 po. Oh. May mga handbag din. Pwedeng yung punuin ng mga barya. Pero yung magkano? Ayun, 150. 150 po yung presyo, no? Yun po yung tatak. Ano? Louis Vuitton. Ayun. Ano, yan po si Kuya. Yan po yung nagbebenta po dito ng mga lalagyanan, no? So 350 at 150 po ang presyo. So sa mga tumpukan po. Good morning. Wala pa eh. Magkano yung tumpukan dito? Isang daan lang yan, boss Lando. So 100 pesos po yung mga tumpukan, no? Ang lapu-lapu mo magkano? So 150 po ang per kilo, no? Ito po yung isdang maya-maya, oh. Kilo. Yan, may maya. Sabi siyo. Sagisi. Ano mga laman? Yan po yung laman. Sarap. So ito magkano yung presyo ng maya-maya mo? 180 lang yan, boss Lando. So 180 po ang per kilo po, no, ng maya-maya dito sa Malabon Fish Market. So sa mga alimasag yan po. Sa alimasag, 150. so 150 po ang per kilo, no. Yan po yung mga Alex. vendor po dito sa Malabon Fish Market, no. Shout out kay Boss Alex. So dito po ang tumpukan po ng langaray ay 50 pesos, oh. Ay, kala ko sandal, 50 lang po. So mga tumpukan po ay 100 pesos. Ayan. Turay, 50 pesos po ang tumpukan. So sa tumpukan po ng pusit dito, no, sa halagang 100 pesos. Ang salinyasi ay 50 pesos ang per kilo. So ang gaganda po ng pusit natin, no. Marami po kayong mapagpipilian po ditong mga seafood sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga presyo ng kanilang mga paninda po dito. So sa kalaso po ay 100 pesos ang per kilo. Tapos ang bidbid at buwan-buwan ay 60 pesos po ang kada kilo. Yan po yung masarap sa meatballs. Yan. Yan po yung hinahalo po sa mga giniling na baboy, no? Talagang napakasarap po niya kung talagang kayo gagawa ng mga bola-bola. So shout out kay Pinoy Pandikit. Si Pinoy Pandikit hindi po nagsasawa magsalita, no? Hindi po siya napapagod. Shout out uli kay Pinoy Pandikit. So sa tumpukan naman po dito ng galunggong ay 100 pesos. Boss, yan lang ang paninda mo, no? Ito may mic. May exotic tayo dito. Shout out sa Team Mambo. Ayun, shout out sa Team Mambo. So, ang kilo po dito ng lapu-lapu ay 150 pesos po ang per kilo, no? Yan po yung mga presyo ng kanilang mga isda po rito sa Malabon Fish Market. At ang lapong malaki-laki, yan, 200 pesos po ang per kilo. 200 lapu-lapu naman naman mga Yan, kulang-kulang. So, sa tumpukan naman po ay 100 pesos. Ayan.
So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga isda. Ayan. So sa pusit naman po dito ay 200 pesos ang per kilo at ang lumot ay 250. So dagsa po ang ating mga pusit dito sa Malabon Fish Market. No? Shout out kay Joel. Joel Baliw. Jonel. So shout out kay Jonel Baliw. So libreng-libre po tayo sa pagsa-shoutout po natin dito sa Malabon Fish Market. So, kahit sino po i-shoutout natin, i-shoutout po natin yan. So dito po ang mga tumpukan po ay halagang 100 pesos. Kahit ano na po dyan ang mapipili nyo po ay 100 pesos. So dalawa 150 binibigay po yan. No? Pero pag isang tumpukan lang po ang bibili nyo ay 100 piso po ang kada tumpukan. Alright, so sa mga presyo po ng mga isda, no, sa tumpukan lang po ay talagang marami na po yung halagang 100 piso at mga 50-50 na halaga po ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung laman ng isda, no? Sama na pampulutan ng boss. So may langaray. Magkano langaray mo, idol? So tumpok na to? O yung langaray po, 100 pesos po yung tumpukan. Pwede nyo na pong angkinin. So sa lapu-lapu. Ikaw lapu-lapu mo? Sandaan. So 100 pesos po yung per kilo ng lapu-lapu. Timbangin mo na ito sa ibigay madam. Sniper yan? Ano yung bitilya? Ah, pitilya. Sniper. Ayan, no? Ano? Tingnan yung taas. So ang kinuha po ay ulo, no? Ayan, apat na lang. Ano? Kapag sigangit na boss, stando. Sarap yan sa sinigang. Oo. Ano sila ate, lagi kumukuha na ito. Favorite nila ito eh. Ayan, no? Masarap kasi ito yung ulo, tsaka yung uso. Ayan o. Sarap sa sinigang po yung ulo-ulo, no? Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Marami po ang mga namimili po dito ngayon dahil sa mga murang presyohan ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market. So yan po ang ating mga kababayan po talaga na hindi magkaumayaw sa paghahanap po ng mga murang presyohan po dito, no? So ang pusit po ang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan po dito. Ayan po yung mga kababayan po natin na mga namimili at talagang mga nag-iikot dito sa Malabon Fish Market. So sa mga presyohan po dito ng ating mga mangga dito sa Malabon Fish Market, no, 40 pesos po ang kalahating kilo. Di bali ang kilo po ay 80 pesos. Shout out na dyan, ma'am. So shout out sa ating mga kababayan dito, no, at mga vendor po na masisipag at makapaghatid po sa ating mga kababayan ng kanila mga ibinebentang prutas po dito at iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga per kilo at kalahating kilo, no? Ay, shout out to, 3.50, malalaking mangga. Ayan, no? Shout out po sa mga mangga natin dito na tumpukan. Ayan. Apple mango. Ayun, apple mango, no? Yan, ganyan kalalaki po, oh. 3 piraso. Ayan po si ate. Oh, 3 piraso, 50 lang to, matamis. Ayun, matamis. Cambodia, Yung bagoong po ba ay libre? Magkano yung bagoong, te? 20 pesos lang ang bagoong, masarap. Ayan, no? 20 pesos po yung sweet bagoong, no? Para sa ating manggang hilaw. So, ayan po yung mga tumpukan po ng manggang hilaw po natin dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ay may tinda rin po mga manok, no? Backbone at pakpak sa halagang 100 pesos at 130 pesos po ang kada plastic. Idol, shoutout sa'yo. Shout out kayo, Boss Lando. Yun.
Kano? So magkano naman yung mga sibuyas mo? O yun o, 20-20 po. Ay dyan, dito 20? Dito po 50. Ayun, kala ko 20 pesos talaga. Kung 20 pesos yan ay ubos na yan. Naniniwala talaga ako sa forever. Ayan. So 20 pesos po at ito po ay 50 pesos, no? Kalahating kilo po. So shout out po sa ating mga kababayan po dito na mga namimili sa Malabon Fish Market, no? So ang ating mga kababayan po dito ay dagsa upang maghanap ng mga murang presyuhan sa Malabon Fish Market. So dito po ay may mga prutas din po tayo mabibili at mga gulay at anumang klaseng laman dagat na mapagpipilian nyo po sa mga murang halaga dito sa Malabon Fish Market. Oy, shout out. So shout out sa iyo, kaibigan. Ayun. Hindi mo ba isa shout out yung ayun, shout out sa kanyang mga anak. Kay Mrs. nga pala. Oh. Oh, hayaan na lang natin si Mrs. no na i-shout out kasi anak po niya ang shout out niya. So ang kilo naman po dito ng bangus, no, 140 pesos po at ang tilapia Batangas ay 100 pesos. Idol, salamat. Thank you. So yan po yung mga presyuhan po ng ating mga gulay sa Malabon Fish Market, no? Ito po yung Kamanaba Tiles. No, shout out sa iyo Kamanaba Tiles. Kung naghahanap kayo ng mga gamit sa bahay na mga tiles na talagang sa construction, ayan po. Dito po ay marami po kayo mapagpipilian, no? Kung ano po yung mga sukat na gusto nyo po dito na mabibili sa Kamanaba Tiles. Ayan. Kung inidoro naman po ang hinahanap nyo, dito po ay meron din po. Pinto, meron din ang pinto. So meron din po sila dito mga polydor, mga lababo, mga stainless, at kung ano-ano pa yung nakalagay dito sa kanilang mga ibinebenta dito sa Kamanaba Tiles. Dito po ay makakasulit po kayo ng mga presyohan. Talagang ang hanap nyo ay mga sukatan po na 60 by 60 na tiles at talagang makakapili po kayo upang magamit ninyo sa inyong pamamahay. Alright, so yan po yung tilapia Batangas, no, sa halagang 90 pesos po ang kada per kilo, no. So magkano yung matambaka? Palitan mo ng malaki-laki. O, so 150 po yung matambaka, no, sariwang matambaka sa halagang 150 pesos po ang kada per kilo. Ilang piraso ba? Sariwa pa. Hoy! 250 tsaka 195. 250 tsaka 195. Tulingan magkano? 160. Yun, no. So 160 po ang per kilo po dito ng tulingan sa Malabon Fish Market. So ang kilo naman po dito ng hipon ay 270, no. Ubos na ang panindang hipon, eh, no. Shoutout sa iyo, Lodi. So talaga napakasipag ng idol natin dito. No? Magkano per kilo mo ngayon ng pusit kalawang? 160 lang po sa idol. Ayun, 160 po ang per kilo ng pusit kalawang. So ang bangus naman po natin dito, no. Ang isang piraso ay 100 pesos. Boss, magkano rito? O yun, no. 150 po ang isang piraso, no. Pwede pong pumili. At pwede pong ipalinis sa post natin dito sa Malabon Fish Market, no. At kung papabonus po kayo ay 10 pesos po ang additional na boneless bangus. Sanda na lang yan, wala na yan. Boss, thank you. Alright, so sa kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no, ang ating kababayan po dito sa Malabon ay dagsa at marami po talaga naghahanap ng mga murang presyuhan po dito sa Malabon Fish Market.
So, shout out po sa ating mga kababayan dito, no? At sa mga vendor po na masisipag upang makapaghatid ng kanilang mga ibebentang mga prutas at iba't ibang klaseng laman dagat, no? So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. At shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa mga taga US at Canada na sumusuporta po kay Boss Lando Explorer. So, nakikita naman po natin ang ating mga paninda po dito, no? Talagang abot kaya pa rin ng ating bulsa ang mga binebenta po ditong mga seafood sa Malabon at ang mga prutas po, no? So, hanggang dito na lang po at lagi po tayo mag-iingat. Enjoy and be safe po. At mabuhay po kayo. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update ng mga panibagong presyuhan sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po at bye-bye na po.